Sa volcanist yun. Ha? Volcanist na yan. Hindi secretary. Niya. Sige na! Kasa mo na dyan, ay wala pa nang mga kompensaro. Siguro lang. Hindi pa ganun. Nagdatang face The first lady governor of the Philippines, John si Pastila. Ang kaharang pati nilang vote. Buwa. Partido. Governor of the Philippines. Paano pa tayo magkasapang? Mahalin na. Ano ba? Basta ko. Alas 5 na hapon. Mayo 5. Katagong ano. Ang blood na. Si Edmundo, mga ano na lang ulit kami. Pang gold generation. Eh, sige. Ano na? Nagbabatay pa rin. May mga ibang driver yan. Mag-aaral ako mapasama. By kanya? Yo. Ay, para nasa Kalye. Asan siya? Masarap ito ni Rose. Parang yung kalamay na binili natin. Hindi, na-enjoy ko na yung dito. Hindi na ako pinapagalitan na lang. Ay, sino pa ka? Hindi na ako pinagigilitan. Ayun pa. Sige ba? Hindi pa lang. Siya, hindi. Titingnan pa kami kanina. Balyo. Singat-ngat. Lorian? Sa school na. Ay, sarap pumasok. Ano ni Grace? Ito, ay, rangko man to. Yan. Ay, Sorry. tumunta kay boss. Oh, daw, may sumbong wala kay Sir Tony pa. Ano nag-appear? Nagkaroon talaga po. Hindi, tanga na po. Ano sabi? Apon ko sa'yo. Ay, Rick. Princess. Princess. Kayit ka ba dong? Princess ka ba dong? Masanahan. Sabi sana lamang ano. Sila. Bakit ang bangs? Tumanak na tayo na ako. Saka ano? Ano naalala ko? Sabi ko natin yung kanina. Nauna akong pausan kayo ng 2 pulis. Si Badong ka pala. Hindi siya yung ganun. Raymond. Hindi pala bading. Hindi, mami, sige. Ito na kaya magkakaroon. Nahiling pulo to.
Sunod si Taliban. Alin, sunod si Maximilian. Kala ko ito yung makakasakay. Oh. Kala ko nga rin po, sabi ko pag wala Tapos pa. si Franco. Yung, Lang mo. hindi, Pero nag-enroll. Ayun, sa ano ni Grace, ni Ray Ide. sa bulong kay Juan. Ganon, si Lulong Wellington. Ano yan? Parang ka na lang. Bunso, ang bunso si Isay, Gloria. si Papa. Kira yan, kira. Siya. Kaya ako na daan, Mga nasa six tayo na rin. kasi naglalala. Yan siya. Ay po ako. Ayun siya. Pwede hila-hila. Pero yan sa tagahanap ko. Experience. Baka di mo rin may sabihin sa pagiging kaya ang laki ng video. Kasi dati taga Mga na. nung nalaman nila na mahapon, nagpa-Amerika. Ngunyan, di ba nagpa eh, ngunyan, papayot ko na dahil sa dokumento na. Sa documents na lang, pag-release na lang. Na ano na, napansin na. Siya na. Ano naman yung pinapapakwan. Sayang ba na gawin? Ano? Grabe talaga yung init yun. Marami din ako naman. Marami din yung tatay. Kaya, parang buti na lang nakauwi na ako. Si Kuya, gusto rin si Kuya. Oh. Uwi mo pa, anong gusto mo? Yan nga ako sa Ba't nasa ano? may trabaho. Ano, wala na tayong bakante? Wala na? Sunod eh. Puro na. Ha? Wala? Ano yung sipin yan? 40, 40. Sa dulo. Marami. Ganti sa ano? Amanda. Amanda. Ha? Amanda. Parehas tayo. Espada.
eh, papasok ka na kasi eh. Oo. Di ba, magkakita na Malay mo. nagdaman na nito. Malay mo. Yan, yun. Mga tamba. Oo. Ano ka ba? Sabi ko, Mga ganyan. Para sa kasili lang yan. Ayun, yun. okay, di ko sir. Ano ka? Kamayan pa. Ano pangalan mo? Isa? Princess. Rico? Princess. Princess? Yeah. Ano ko pang tuwing sa kamayan? Eh, yung kasi ba nung Rika? Princess Sanayo. Balong man Sanayo. Ay. Ay. Francis. Si Francis. Ano yun? Katagbakan. Hindi ko maano. Hindi, saan mo yun? Katagbakan. Nabag ka, narito kita. Grabe nga rin. Siguro mo lang isahod natin kasi lahat gagaltasin. Ha? Siguro mo lang isahod natin kasi lahat gagaltasin. Ano sa t-shirt ko, yung hindi ko pa nakikita pa may kaltas. So pagkaltasin ka, parang may kaltas na yun. Parang may kaltas na isang libo na. Sa akin na pala yun. Ay, tikaw na. Pero mang streak ano. Tigaon. Partido. Bicol.
Dito na ba? Sige, pasok, amigo. Uy, may kambing. Uy, kambing. Uy, Okay. uy, Badong. Nangire. Ang sa pere-pere niya. Takpo si Badong. Dahil mas balong ah. Sundo na. Sarap masarin si Badong. Ano? Iyo. Saan ka rin nag-uli? Taga-gawa mo po. Saan? Sa payatan. Ay, hilingan na. May manugang ko ako dyan. O sa in. Si Pagador. Gisa. Iya. Berta daw mga pagkadalit yun. Si Gisa. Motor ko. Ako manggan aki ko sa pangduwa. Iya. Sabi sa ika duman sa payatan. Sa Kisa ka. Mailaon. Mga brundo sa baga. Ay, hilingan na. Aga. Ano ba ni? Classmate ko produso. Classmate ka? Oo. Ay, yung nagaman. Ang bilis talaga ng karma pa daw. Parang ano, Ayun. kaganti ka kagad. Ay, wala ko pala labot. Iya. Sumbong ka kay Teo. Kaya sumula kay Sir Tony. Ha? Sumula kay Sir Tony. Pahali ka na. Mabayad ka sa Sir Tune. Mabayad ba sa nangaling ka? Diyan sa naman. Eh. Di ba kaya nagsabi? Biyahida kami. Ano sabi sa imo? Sabi ni ma'am, biyahida kami. Dawa pira dawa pira. Duwa-duwa lang kami. Di ko masahe ka mo? Mayo, libre kami sa pamasahe. Hmm. Pero, babayadan ata yan nila ma'am. Di ba? Dahil May kailangan. ticket. May ticket siguro. Depende man kila ma'am ata kung ano sabihin nila. Pero masabi ata ba sa company kami ka. Yung ano yung araw pa sa Pigibo, may ticket rin. Yung ano, yan magibo kang ano, tungon mo. Gabos mo na ano, haling para ticket. Apo talo kung pinag-ticket sa imo, ticket na ano. Aba naman. Hindi ko lang nag-check si ma'am. Apo talo si ma'am. Okay, bata na siya. Eh pa nagsisin. Busy ka evening. Yung pa dito mo yung akin. Ano kang Pigibo kang mga empleyado? Iyo, aram ko man. Ano pwede yung kayo? Boss, manager. Yes. Ay, punok naman kami. Oh, sige. Yan, masa kilo. Oo, sa bakante. Sige. Sige, cuy daw, masero. Ewan. Hindi ko lang sila cuy. Ewan daw. Guys, mag-change ka din. Sige muna tayo. Iyo. Mamasay na. Ay, naiwan lang siya. Isa natin, busing. Isa tayo. Sige, ma-react naman ko. Si, ano, Jessica? G6. Si Rico pala. Bye-bye. Huwag si Tatay. Ano lang, ilunukin mo na lang. Kay Chuy, yan talaga. Dito na yun. Na, ano, nahuli. Ilang percent mo? Nahuli dumating. Mahal ba? Ano, parang ano? Oo, text lang. Sarap. Ilan tayo na? Masiram. Masira. Pag mawi, order ka niyan dyan. Dari mo doon. Mga naman, di ba? Marami din yan yung tinda. Pero masiram. Hindi ka manang. Darado ko lang pala. Tapos ano nga tayo, no? Darado ko lang. Ini ano mo to itong nag ano mo to nagkataon? Ano mo ito? Kita po. Tita ba ito? Si tita. Si tita ba? Nagkikis. Ito yung star. Hindi ko kitang gordia.
sakay ka na magbalik, sabi niya sa akin. Sabi niya sa ko, magbalik ngayon ko, dyan ang limasagay sa'yo. Kaya, Wiki, para yan, managdagan ang customer ko. Di ba? Ano Para yun? ka sa pwede nito, shoot pagka babaga lang ito, pag matuli na. May number ako manini, pag halimbawa Okay, masakay ka, wala. doon na lang. Parang mo daw. Kailangan retarder bra. Kapag mo na may kumpira, taputan mo si Madam Iyo. 700 po kayo. 700 daw. Kasi dapat sa Tagalog mo. Ito yan. Firmado pa nga ano. Ay, di na. Akala ko, dahil mayo na kamong pamasahe. Hindi man bayad. Alam mo kayo mabayad Parang ko. may ticket lang. Para Pag tayo sinda nakaabot sa ano sa oras sa uta sa kontrata. Mabayad sila kay Madam. Iyo, tama ka. Pag nakaabot sila sa kontrata nakapili sila, libre yan. Ang araw kaya kanyang policy doon Eh, kumbaga, may ticket, may bayad nga. Dito, kasi naman consider this of Collect office. Ano po na. Pero install ka mo ha, puno kita. Sige lang. Mga problema kasi makabot doon. Iya, tana. Uy, blanco ko na lang. Blanco yan, sige po, blanco. Blanco ko na lang. Surat mo pangarap ng Diyos ha? Hindi ha? Hindi. Sige. Nagsaro ko mo duwa. Saro muna, sa imo muna. Purong babae ha, purong babae. Bang babae lang mo ha, padong. Tunay mo pangarap para kuhan mga. Yung money. Oh. Yan na. Anong pangarap ni Madam? Yan. Ay, surat mo na din hindi sa taas, hindi daw hindi ho. Wala yung parang pag dyan. Aspert, Aspert Madam. Para i-chidilo yung opisina. Kahit i-plan ko na lang yan, para kasi tagayan. Tapos isunod mo na yan sa puti man pares. Kaya may sunod yan puti. Sa'yo mo man yun. Pares ka mo. Ako na lang malaw kang ano. May puti dyan ha, sa puti suratan mo ha. Igsaraw ka mo. May masulat pa sa iya? O ganito mo baka ka mo. Dahil sa sarong puti sa sunod. Okay. Sa iya man. Bali duwa yan. Baka kabali ka mo sa bilang. Pag yun. Surat mo kayo. Aspert Madam. Madong. Kaya sunod na puti ha. Kung sunod na po, patanong kita. May puti dyan na sunod. Ano yun mo. Hindi naman sa natin suratan ko. Yung sa iyo man lang sa iyo yan. Tapos may ano dyan. So puti man na sunod dyan. Yung suratan niya. Anong puti? Ibang ano na, ibang ticket na. Dahil malampas ka dyan sa blue at saka sa Okay. pink. Tapos may sunod yan puti sa iyo man. Okay. Hindi man ticket. Nagsararo mga kamo. Kalokay lang si pangaran niyo sa katay.
sunod ko na puti. Yan, ginauksan mo man. Yung pangalan niya, kagaw duwa kami duman sa ano. Ay, di na po alam naman sa sunod na. Karetong ko na lang. Ah, Ano ba kaan? Sa saibong po yan. Sala. Hindi na lang yun, ha? Okay. Padung ba nakalabog din? Okay ba duman? Princess. Rahul. Rahul. Ano yun? Grabe lang po. Pili yan eh. Ako. Kampo. Sigaw pa. Hindi, ano. Ano pangalan ni ma'am? Ano pangalan ni ma'am? Ano, wait lang. Send ko to. Leonin niya. Leia niya. Hindi, ako na i-copy ko rin. Ano yan? Leonin niya. Hindi. Hindi mo na ilago na sa baba. Sino ba igdi? Kaya sa spurt sa baba. Hindi na. Okay, charge siya sa baba. Si apelido na ni Boss Nas na. Oo, guys, si boss, oo. Asal man si. Yun na. Okay, thank you. Diyan ba? Ayan, ayan.
Ayusin mo, Brad. Oo, na manalig na yan. Upset, ano? Brad, ayusin mo. Ayun. Mga fiesta. kung paghilig, kulit ko lang. Ha? Yung panay din ah. Digit lang.
Pili. Ha? Okay. Mango ko na. Dalawa na napupubrad. Ano na, lumpas na? Oo, kaninang tangali. Ito na eh. Lalaki na naman. Sa pilo pala yan. Ako, wala pang ako. Back forward. Sa ako na eh. Ito ba? Oh, miski. Sa pagbaka. Gagdan. Pero pa iba ko. Yun. Nakasir daw. Station to. College. Yan lang, di ako nag-vlog dito. Nagulo ko yung motor. No. Nag-vlog ako, kita-kita siya. Pero po, diyan ko muna mga.
Natin biro. Ito na. Wah. Kung ano yung, di ba? Kung mo ibitin sa hita mo. Sige. Kung mo ibitin sa hita mo kayo masira. Yung isa nasira eh, hindi ibig ang pasaya eh. Sige pa tayo. Maraming masyos ka. Tinusundon ako ni Lord. Hindi. Hindi ko parang sinali. Hindi ko alam. Wait lang na, wait lang. Ako na kita. Joke lang. Kapal. Lalagay tayo. Ito talaga. Ayun mo ko. Ayan, yes ah. Pero yun ang marunong sa akin. Ko. Pag nag-drive ka, balik ka drive din. Kaya ako, yeah. Kung ano ka babalik ka sa Yun lang. Pare. Ganda ng pala dito, no? Subuan. Hirap mabalik ka sa buwa. Ayugan. Barangay Ayugan.
Wala sila yun. Hindi. Naka-hazard. Wala mo naka-hazard. Sino yung maano sa iyo? Yung maano? Sige po siya dito. Yung matabihan. Ay, ganito na. Bukod ko. Bukod ko. Si Bukod ko. Ayan o, na ano. Sakyan. Yung puso. Ano nga? Ilang tumigil. Mega Man. Tuwan one. Ulan. Tuwan one B. Tuwan one U. Tuwan one O. Hello, Brad. Ay, sa likod pika mo. Apat? Doon sa diversyon. Ha? Ang dami sana sa Goa. Puno na nga kami. Ay, iyo, mapasayro may sa naga. Iyo kami sa likod mo. Ha? Diretso na kami, oh. Di ba na? Binalabak. Di? Di mo kayo mamahin binalabak. Diretso kami Doon sa na Makante. Diyan sa Makante dyan, tabi. Yan sa Bagante doon, sa may May diversyon. tulay. May tulay. Sa may tulay. Ito. Oo.
Ito na eh. Kasi ano baga, nasa kayat na baga pauli. Di ka mo nakasakay? Iyo, pauli. Doon Si pangit baga. Sisay? Sampung tagara. Di ba? Yago pangit ka na sabi ni Badong. Ang tuwang ka to, sa tuwan ka, oh. Tuwang baga to. Pangit pala talaga. Boss, dito na kayo. Ayun na yung isa, oh. Yung dalawa, galing Tigaon. Ayun, oh. Lipat ang dalawa, lipat.